Pagod na siya. O, Visayas. Ay! Wag! Una mong mawawala na yan, bata ka. Wag! Disyembre, ang panahon ng Pasko at pagkukumpara. Siyempre, karamihan sa atin magkikita-kita ngayon sa mga kamag-anakan nila, mga kaibigan nila, at hindi natin maiiwasan na pagkamustahan. Kamusta ka na sa buhay? Nagawa mo ba yung mga plano? Okay lang kung hindi. Pero nasimulan mo na ba? Makaisang hakbang ka na, panalo na yan. Kasi maraming tao ang kahit kailan ay hindi hahakbang. Bakit? Kasi natatakot sila magkamali. Kasi ang mas iniisip nila ay kung paano sila duduruin, paano sila husgahan ng mapapanlait na lipunan. Hindi lang ng internet, pero ng mga mismong tao sa paligid nila. Ano ngayon? Paano mo matatama kung hindi ka magkakamali? Kaya ngayon gusto ko regalong gawin ay paano mo iiwan sa 2024 ang mga ganyang klase mga isip. Kaya dadaanan natin mga memes na dapat iniwan na ng 2024. Ilang araw na lang magto 2025 na. At importante sa akin na nandun ka pa din ng 2025. Kaya ano pa ba sinasabi ko? Simulan na rin natin ang mga memes. Ang dami kong ebas. Mango Gray. Okay. Ay, hindi pa umabot. Hindi ka masarap? Ay, si ano, yung dragon. Ay, gusto. Ay! Ay, ayun na lumabas pa. Yung Starbucks na masarap yung pokpok sa ulo ng mga papanlait, mapagkumpara ng mga kamag-anak at kaibigan. Okay, dapat pala kinalimutan ko na to. Sunod, Pasko na. September, October. Okay, nag-zoom in na onte. Oh my God! Rudolph na wala sa landas. Maraming salamat. Nakakatawa na si Diwata. Kahit nung kailan ba siya? Nung March ata siya subikat. Hanggang ngayon pinag-uusapan pa din. Yung luma kong Death Note ginawang listahan ng paluwagan ni Mama. Ingat po kayo. Hindi na sila umabot. Deserve. Ay, kung paluwagan okay lang. Pero kung utang, okay lang at wag na kayo umabot next year. Hayop kayo lahat. Ano kayo, Roy? Nako, yan. Pasko. Lahat ng 13-month ubos. Hayaan nyo nang mawala yung mga gamit nyo. Ibigay nyo sa akin, lalagay ko dun sa bag ko. Siya rin natin yung dating nadaanan natin na nag-guardia. Na talaga yung makulit talaga siya. Ayun, ayun na 2024. Talaga, yung may hotdog, may kasamang hotdog nga naman sa kainan. Diwata, April pala si Diwata. May, June, July, August, si Speed, October. Yung sa okay. So this ay yung tumayo. At syempre, ang humabol, si Baris at si Anthony. Tunad. Ayaw ka na. Lord, kunin mo na ako. Sige, ito na ako. Pupunta na. Shit! Ayun, parang to yung trauma to yung mga pinasayaw ng Christmas pa. Sa papa ko na hindi napapagod na maraming salamat. Supportahan kaming magkakapatid. Yan, mga breadwinner. Lalo pag hindi ka tinawag na breadwinner. Pasko! Pagod na pagod ako. Thank you. Ang babait ninyo. Ayun, magkano tig-isa? Tigba 20. Ayun, pahingi naman ng pixel. Ubus na ang barya ni Tito. Lagi ito babalik every year. God will bless your family, your relatives, your neighbors, your loved ones. God bless sa inyo lahat. And I wish you the best for everything over these years. God bless your Happy Christmas with your Merry New Year. Yes, bye! Walang katapos ang video, okay? Walang tulugan. Yan ang gusto ko. Okay lang walang tao, basta walang aso na habol. Kaya walang katapos ang parse. Andito ako, may parcel sa'yo. Naka-video ko ito. Kano na ba mga video kayo ngayon? Naka-video ko ito. Yung mga kalaban ng ngayong Desyembre, ang mga walang katapusang parcel. Mas nakikita pa ng delivery rider yung anak kesa dun sa anak dun sa kanyang mga magulang. Tunad. Paano po kaya to, ma'am? Pag po kasi nireturn to, ma'am, sa amin po kaltas na to. Ayun na. Ma'am, pag po kasi ganito, ma'am, baka po mablock yung number niyo, ma'am, sa Shopee. Hindi na po kayo makaka-order. Sino naging beto na? Wala po yan, hindi po ko nag-order. Ang huling trip ngayong taon. Bakit video call? Naka-video call si ate? Siya hindi siya naka-video. Hindi, ano pala, wallpaper pala. Ma'am, paano po kaya to?
Wala na magsha-shopping next year para makatipid ka. Paano po kaya ito, ma'am? Hintayin mo hanggang sa pumasok. Paano di narinig yung klase? Kaya mga tropa na kailangan mong iwan na sa next year. Sunod. O nga pala, bago makalimutan sa mga ilalaglag na natin at kakalimutan this year, bili na kayo na ito, limited edition. Ubus na to, hindi na tayo magpe-print ulit. Sa ating description, yung FB page, kamustahin nyo na, message nyo na. Bili na agad kayo nito kasi meron tayo lalabas sa bago merch at hindi na ulit gagawa ulit nito. POV, take a vacation in the Philippines. At least, ay! Mas dilat pa. Mas nakikita pa niya yung future ko. Tondo stop. O, Visayas! Ay! Woo! Born in Tacloban. Habulan! At least yung ahas nila hayop, hindi tao. Anong AI ito? At uso nga naman pag Desyembre ang mga nagsisilabasan, di ba? Nagsisimba ko siya unan. Naalala ko siya. Malambing sila. Weakest na. Most na happiest pa. O di ba ang Christmas tree? My balls. Ako? Wala. Zero for me, guys. Go, bili mo na ako sa iyo, inaapaw. Ako si Glinda. Go, guys. Si ano? Pinanood ko nga yung Weekend. Okay naman, hindi ako ganun ka-fan ng mga musical. Pero kasi nakakatawa lagi pag yung biglang meron siya pinagdadaanan. Tapos, ayoko na sa 2024. Laman ng bangko ko hanggang 4. Tapos di pa ako makascore. Nasisira yung immersion ko. Pero yun daw kasi paraan nila para may pakita yung emosyon na hindi mo mapapakita sa dialogue o acting. Kaya nga na doon si Ariana Grande. Na yung acting niya ganun. Bigyan ko na 7/10 ang Weekend. Ganun. Kaya earthquake drill. Pasko 2020. Nakabit ko sa'yo one of these years magiging taon din natin yan. Basta hindi ka tumitigil. Kita mo yung ginawa niya, diba? Hindi siya tumigil simula 2017. Isa-isa, every nanonood ng video kasama natin, nagkakamustahan sa comments. Speaking of which pala, comment nyo kahit isang sentence lang yung proud ka na nagawa mo ngayong taon. Badaan na natin sa isang video natin. Hindi na hinihiwa yung spam. Ginawang steak ang spam. Yan na talaga gumigilhawa mo. Ay, hayop. Ayan. Deserve. Yan, dapat pakita mo yan. Pag sinerve mo ngayon sa mga kumakain sa inyo, di ba? Huwag nagkita-kita kayo. Pakita mo yan. At least alam nila yung hirap na pinagdaanan mo. Buti na lang pinagdaanan mo. Huwag kayo matakot magmukhang tanga. Takot na magmumukhang tanga. Sasama nyo naman ako. Ho-ho-ho! Maigi! Nakain-onitso ka. Kaya hindi ako mag-measure na ano yung pagsakto dun sa binti mo. Maganda yan. Sunod! Ayoko na sa Pilipinas. Shoutout pala sa mga nanonood ngayon na OFW na hindi kasama ang kanilang mga pamilya. Isa yung malaking sakripisyo at ako ay sobrang proud sa inyo na nagagawa niya. Kasi ako nga, hindi ko kaya eh. Diba? Kasi kahit gusto natin guminhawa, masakit talaga, masakripisyo yung kasama mo yung mga kaibigan, kamag-anakan mo. Na sana hindi kayo inuhusgahan kasi pinaghihirapan mo na nga eh. Diba? So shoutout sa inyo lahat dyan. Yan, ito, mukhang papunta na siya. Mga ano lang, mga 12 hours sa jeep drive papuntang Canada. Lakas ng tamo mo sa sakyan namin. Wag! Paano ba yan? Mukhang si Trunks ang mananalo sa labang ito. Hindi! Nalaman niya wala siya insurance. Wala ka pala pa insurance. Wag kuya, yung puso ko kuya. Ako bibili pa naman ako kotse. Wag! At least hindi kinuha yung side mirror, di ba? Pinangregalo. Wag! Parang awa mo na kuya, ayop ka. Ikakwento ko pala yung driving experience ko sa isang separate video kasi nag-record ako doon eh. Ikakwento ko yung pinagdaanan ko doon. Sunod, naalala ko lang. Ang pinaka-magandang regalo, di ba? Ang isang investment, anak. Hirap maging babae. Ako tayo, dala-dala natin, galing sa inom at pulutan. Naku, baka malaglag na yan. Paano pa mga babae pinagawa nyo dyan? Parang hirap. Ito malapit na kasi may tiyan din ata siya na tinutulak pa baba. Magaling. Tunod. Nakakaya gusto lang sumakay ng jeep. Nakuha pang gumawa ng masama si kuya. Ito na biyahe. Are you going to Australia, to Brisbane? Give me some pounds. Ba't siya naka-video? Ano lang? Thank you.
Hindi ka pa talaga umabot ng 2025. Mabuti kang tao. Ayun pala ang pang-aginaldo natin. Huling-huli ka, boy. Takamay eh. Ayun oh. Ang bilis oh. Alam mo, etong isang babaeng nasa tabi niya. Takuntsaba yan. Sigurado ito. Takuntsaba yan. Thank you. Ay, kaya pala may advance thank you kang hayop ka. Yung ka nauna na yung regalo bago thank you. Ito yung mga di pinagdadaanan ng mga ibang lahi. Yung mata natin sa mga ang bilis na dyan eh. Daig pa CCTV dyan. Para wala kang regalo ngayong Pasko. Meron na kaming pan-chaser. Ang galing mo, hayop ka. Sabi ko sa'yo, iwan nyo yung mga masasamang loob eh ng 2024. Huwag niya dalhin next year. Yan, dinala niya. Filipino or... Inaanak! Ayun, nagpakita rin si Nino. Okay. Ninong? Ano? Papasok ka sa school? Halika dito. May baon ka na? Magkano baon mo? Ito baon mo. Papasok ka sa school ha. Huwag kang magkakating ha. Oo, ninong mo ako. Di mo kilala? Ayak na yan, di mo pala kilala. Bye-bye. Tama naman kasi, kung kukuha kayo Ninong, kilalanin nyo. Hindi yun dahil trip nyo lang. Dahil siya lang yung gusto nyo. Diba? Dapat meron kayong rason bakit siya naging Ninong. Hindi dahil gusto nyo lang mayroong pang-tuition yung anak nyo o pang-suporta. Diba ganun dapat? Ayun, din tuloy kilala. Ang delikado yan. Baka maano ka, ginagawa po pala Tagal natin din nagkita. Payat mo na, kumusta ka na? Ganda mo pa rin ah. Ako si Krong to gagi. Si Krong ka hayop. Di mo na ako naalala? Sino ka? Ha? Si Krong di mo kilala? Uy! Delikado yan. Ayun, kita mo. Talo na yung bag niya. Ayan, yung bag niya nasa labas pa. Dito naman tayo magkikita. Di mo na ako naalala? Ang gusto kitang kalimutan. Si Krong gagi. Ako. Okay, nag-extra. Hoy, Phil. Natawa niya, hayop. Phil, tagal din yung Ingat ka sa mga ganitong klase ng vlog ha. Baka bigla kang suntukin, no? Pumasok ko sa inaanak ko eh. Lalo na yung mga nagdudukot. Naku, delikado. Ay, kala ko ikaw. Sorry. Kala ko ikaw eh. Yan tuloy yung mga ninong pagtatakbo na sa mga inaanak nila. Kita mong pakula ayaw magpamalo. Di ba siguro pa cool? Baka ayaw lang nilang magmukha silang sobrang tanda kasi di ba sila lumaki sa ganon. At least dumadating yung mga tito mong yun. Yung mga ibang ninong di mo na makikita at ninang eh. Tunad. Damihan mo. Ubusin mo. Ubusin mo yan. Ano na namang... Oh. Wala, pre. Meron pala. Sige dyan. Pagod na siya. Mahal yan. Ano GTX yun? Doble, triple pa. Naku, GTX. Ano yan? Anong GTX? Naku, hindi na GTX. Yung T sa GTX, Titanic. Kita malilimutan. Okay, wala. Hindi na nga siya umabot. Pagod na. Sunod, yun ang barya. Hinihingi. Hey, good job! Hey! Leche, sunod. Sure, mama ko po. Tara, nadaanan na natin to. Mukhang kailangan ng isa eh. Nung lumulutang na yung GTX na eh. Yung 1080, yun yung density o yung buoyancy niya para makalutang. Babay pa kayong lima. Oo, kahit tig-iisang Paris kayo. Boom! Tumira ng 3, naging Paris. Ang galing. Sunod. Try mo yung Moana. Ay, di ko pa napapanood yung Moana. Huwag ka mapapagod, Foreman! Mga makakagawa rin kayo ng bahay, di ba, ng pundasyon. Andahan lang. Darating din kaila. I'll touch myself. Yung mga init na init pag malamig ang Disyembre, hayop. Ay, literal ah. Hey! Where's the original? Natalo yung mga bata kanina. Hey! Oh, baka lumipad yung bubuhig din pag gawin galing. Hey! Pag namimiss ko na siya. Mali step mo. Ganon. Gusto ko malaman paano nila nasasara yung mata nila. Matagal ko ito iniisip ng bata pala ako eh. Pakisagot naman sa mga naging dyan, mascot. Burst paid pa rin to ya? Oo, burst paid pa rin yan. Ano lang? Di ka? Okay, sunod. Tapos iiwan nyo na yan next year. Yan! Putang ina. Ganda! Sinabi dun sa TikTok, that's a beautiful man. Ganda!
Ganito mga tropa kailangan mo. Yan, ganyan. Lumabas ka ng kwarto mo, yun. Di ba? Okay lang ba simula mo? Subukan mo pa rin naman. Huwag ka naman tamad hayop ka. So, umaasa naman din ako sa'yo. Di pwedeng lahat na mag-a-adjust sa'yo, di ba? Subok-subukan nyo din. Sunod. Uy, teka lang! Teka lang, Ito yung mga binabalik-balikan natin every year. At matatag! Normally. Santo, gusto ko puntahan. Pag nabili ko yung kotse, pupuntahan ko yan. Please, pa-comment. One attraction. Anong barko yan? Saan punta niyan? Ayaw kapayagan ng nanay mo pumarty. Nagplanak sa atayan! May asim pa si Lola yun. Yari ka, boy. Kaya na nga yan yung body. Grand body. Ano may milkshake brings all the boys in the yard? Mik-mik yan. Hype, sunod. Ayan, sigurado maraming lupain yan. Kasi kuko pa lang meron eh. Basta, diba, ate, kung galing yan sa malinis sa trabaho, mas mabuti na yan kaysa sa mga marurumihan loob. Stay hydrated. Ako, marami ngayon yan. Ako, mga inubat. Kaya huwag kayong kakalimutan uminom ng tubig, ha? Kasi pag na-dehydrate ka, tuyot-tuyot ka na namang hayop ka, malandi ka, ha? Laking tipidis ka man. Dati siyang 40-50, ngayon 40-50 na lang ulit. Grabe! Grabe talaga Pasko, daming sale! Ginagago mo na naman kami. Doing the fuck challenge with Filipina parents. We're gonna start off with this one. Cheers. This one's good, the fuck? This is hella good, the fuck? It's good, right, Dad? The fuck? Nasty. What do you mean nasty, the fuck? Why is it always nasty, the fuck? It's good. Taasar rin nanay. Joshua, finish that. Nako, nakuha ka sa tingin. Lagi kong sintidor ang tatay. Magaling. So, sinabi pa ng tatay, it's a TikTok. Yeah, ba na? Yung anak nila babae natataw eh. Galit na si nanay. Cheers. I like grape, the fuck? I like grape, the fuck. Stop. The fuck? This one? Oh my god. This one was good, the fuck. This one isn't as good, the fuck. Laging game yung tatay ko para sa nanay. TikTok nga. Ito na. Okay, next is the other grape. TikTok nanay eh. Ano ba? Sumama ka na? Okay lang yan. Onting enjoyment lang. Pag Pasko. Purple grape. Oh, the fuck? What the fuck? I like the purple one better, the fuck? Thank you, the fuck. You're welcome, the fuck. Ang gusto ko pa dito, hindi naiintindihan ng tatay. Basta alam lang niya, kailangan niya lang sabihin the fuck. Pero yung point ng joke, ay yung point ng challenge is paano mo aasarin yung magulang mo. Eh, isa lang yung naasar. Hindi ka niya alam bakit. Yung sinasabi lang yun. Oh, switch with dad. That's okay. Cheers, the fuck. Cheers, the fuck. Wala kang sense pag nakikisakay na sila eh. Wala kang sense eh. It's good, right? The fuck. Okay, ready? All together. 1, 2, 3. The fuck. The fuck. Wait, all together. Mom, you have to say it. 3, 2, 1. The fuck. Yeah, hindi niya tinapos na ito kung dalang sabi niya. Yeah, the fuck family. Alala ko yung Meet the Fuckers. Eh. The fuck challenge, but the Ilocano version. So we're gonna do Naku, strict. Jajangmyeon taste test. Okay na na. Buo na ang buong Pilipinas. Okay. Kabila naman. Lala. Where did we get this from? Okananam. Huwag ka tumawa. Okay na, mami. Lala. Ayaw na niya. Okay, let's try it. Oo, ako galit na. Okay na ka talaga. Okay na doon, okay na. Okay. Too real. Dito maintindihan ng mga hindi Asia ng magulang. Hindi kayo marereguluhan pare-pareho. Boring ng feedback ko. Sabi ko kaya katabi ko. Naku, ang haba. Hindi pa kami umabot na 2025. Mga Apologies, speedrun. Araw. Oh, yes. Oh, yung 22 seconds na ipa-ads. Ang nasaktan ko, especially po si Maris tsaka si Jam. Humihingi ho ako ng tawad sa dalawang babae. And sa mga lahat po ng mga nadamay ko din po.
Yun lamang po. Sorry po ulit. Okay, Anthony Jennings Apology Video Speedrun Challenge. Let's go. Timer starts now. now. Sa mga nangyari nakarang araw, sa lahat din po ng mga nasaktan ko, especially kay Maris at kay Jam, humingi po akong tatsudan ng babae. Sa lahat din po ng mga nadamay ko rin po, yun lang po, sorry po ulit. Amen. Oy, 7.77. Make a wish. Una para sa nagdasal. Kilala lang paghihirap. Ayan, mga nag-uutang dyan, umutang. Huwag yun na pabuti next year. Bayaran yun na. Maraming salamat. Sunod. Ako pagod na talaga. Kaya magtira ka pang uwi. Wala na yan, gala ka. Wag! Mautang ka pa. Pag uwi mo, wala na ulo, katawan na. May ulo pa pero wala na utak, natulog na. Awa. Ihiga nyo na lang na gano'n, no? Rest in peace. Tapos na Nobyembre. Dapat yung mismo driver tumigil na din eh. Alam mo yun, ibaba siya man lang. Ewan mo. Anong ginagawa mo? Nakasara. Ako baka sumabog pa yan. Ako wag. Di ba nakasara? Taka ba ako? Oh, iyak. Hindi ko na kaya. Ang dami ni Sponge. Ate, salaman mo ang iyong kahangalan. Magaling. First time mo ba yan? Baka first time niya sa labas. Poyobi, pagod ka na sa... Naiintindihan kita, kuya. The look away, oh. Magtatanggal. Ay, literal. Nire-recharge ako ng mga hayop. Huwag lang hayop ng mga tao. Kaya na magtatanggal ng pagod sa akin at panguli. Me after di mahanap yung next episode mga Chinese short. Hindi na Chinese. Yung mga napanood ko yung sa YouTube, yung mga naka-AI, yung mga Indian na mga movies, yung mga 2 hours magiging 10 minutes. Ewan, gumagana yung meron nag-narrate para sa'yo. So ayun, tulad ng pag-narrate ko sa inyo ng intro, ng mga pinagdaanan nyo, malagpasan nyo. Ngayong taon, para sa inyo yun. Pakita nyo yun sa mga hindi nagpapakita ng mga ninong at nina nyo. Kain kayo marami ha sa mga kainan. Makipagkamustahan kayo. Huwag kayo maging toxic. Enjoyin nyo ang isa't isa. Huwag kayo na puro nasa phone. Baka naka-play ngayon to sa pagkainan. Naway sana nag-usap kayo lahat at hindi ako. Paulo na mapaala. Merry Christmas sa inyo lahat. Yung Happy New Year sa susunod pang video.